Real estate pinakamapanganib na estado na maninirahan sa US. Tuklasin ang iyong ideal na lokasyon. Nais nating lahat na mamuhay ng malaya sa loob ng isang ligtas na lipunan na nagbibigay daan sa atin sa lahat ng kasiyahan sa buhay nang walang lahat ng pinsala. Ito ay mas madaling sabihin kaysa gawin dahil napakaraming mga kadahilanan na maaaring humantong sa isang lugar na matukoy na hindi ligtas. Ang mga estado sa ibaba ay kabilang sa pinakaligtas na Estados Unidos na mabubuhay batay sa mga sumusunod na salik. Rate ng krimen. Mga likas na sakuna. Pag-access sa pangangalagang pangkalusugan. Data ng krimen at pagpapatupad ng batas ng FBI. Mga marahas na krimen. Mga pagpatay. Mga pagkamatay ng baril. Mga pinalubhang pag-atake per capita. Mga krimen sa ari-arian. Mga empleyadong nagpapatupad ng batas per capita. Mga pag-atake ng terorismo. Mass shootings. Panggagahasa per capita. Pagnanakaw per capita. Mapuot na mga krimen. Rate ng kawalan ng trabaho. Utang sa bawat kita. Rate ng kahirapan. Mga diwa per capita. Kaligtasan sa daan. Iba pa. Sinasabi ng mga Amerikano na ang mga antas ng krimen na malapit sa bahay ay nagiging mas mapanganib. Tiyaking isaalang-alang ang mga bagay na ito kapag nagpapasya kung saan titira. Isaalang-alang ang mga panganib na umiiral sa iyong estado ayon sa istatistika. Pagkatapos ay gumawa din ng mga aksyon upang mapagaan ang mga panganib na ito. Narito ang mga nangungunang pinakamapanganib na estado upang manirahan sa US. Louisiana. Ang Louisiana ang pinakamapanganib na estado sa US. Dahil ito ang may pinakamataas na rate ng marahas na krimen at pinakamataas na rate ng homicide na 14.4 na pagpatay sa bawat 100,000 tao, lalo na sa mga lungsod tulad ng New Orleans at Baton Rouge. Ang Louisiana ay may mataas na panganib para sa mga bagyo at iba pang natural na sakuna, mababang paghahanda sa emerhensya, mataas na antas ng kawalan ng trabaho, mataas na insidente ng pambubuli, mataas na homicide, mataas na dami ng panggagahasa, dami ng pinalubha na pag-atake, pagnanakaw ng pagnanakaw, mataas na pagkamatay, mataas na dami ng panggagahasa, at mga pagkamatay na may kaugnayan sa armas. Pinangunahan ni Katrina ang 1,500 kataon na nasawi. Ang Louisiana ay may lubos na magkakaibang populasyon na higit sa 4.6 milyong tao. Ang rate ng pagkamatay ng mga baril ay 21.1 bawat 100,000 katao. Ang Louisiana ay ika-negatibo 50 pinakaligtas, kaya kabilang sa pinakamapanganib na estado sa US noong 2022 na may kabuang score na 31.64. 2. Alaska. Ang Alaska ay may mataas na rate ng marahas na krimen, partikular sa mga rural na lugar. Ang Alaska ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estado upang mabuhay dahil ang mga marahas na krimen nito, pinakamataas sa bansa ang dami ng mga panggagahasa, pagnanakaw, pinalubha na pag-atake, pagnanakaw, mataas na dami ng namamatay dahil sa alkoholismo, mapanganib na wildlife, homicide rate na 8.4 bawat 100,000 tao, pati na rin bilang panganib para sa mga lindol, wildfire, at iba pang natural na sakuna. Ang Alaska ang may pinakamataas na bilang ng mga panggagahasa sa bansa, na may markang 7.7. Ang rate ng pagkamatay ng mga baril ng Alaska na 23 bawat 100,000 katao.
Ang Alaska ay niraranggo ang ika-16 na pinakamapanganib na estado sa IPES noong 2022 na may kabuuang iskor na 54.52. Ngunit nakalista sa ika-2 dito dahil ito ang may pinakamaraming namamatay sa baril, mga rate, at mataas na marahas na krimen kahit na may napakababang density ng populasyon na humahantong sa pagiging skewed ng data nito. Marami sa mga krimen ay nangyayari sa mga rural na lugar. Ang data ay hindi sinusubaybayan ng kasing epektibo para sa mga lugar na iyon. 3. Texas. Ang Texas ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estadong tinitirhan dahil sa mataas na dami ng marahas na krimen, dami ng namamatay sa baril, dami ng mga opisyal ng pagpapatupad ng batas sa bawat 100,000 katao, pagnanakaw, paghahanda sa emergency, kaligtasan sa tirahan, dami ng mga residenteng nakasiguro sa siguro, kung saan 18.4% ng mga tao ay walang health insurance. Ang rate ng pagkamatay ng mga baril sa Texas ay 12.1 bawat 100,000 katao. Ang Texas ay may mataas na bilang ng mga homicide na 1.03 bawat 100,000 tao. Ang Texas ay ika-47 na pinakaligtas, kaya kabilang sa pinakamapanganib na estado sa IPES noong 2022 na may kabuuang iskor na 36.77. 4. Mississippi. Ang Mississippi ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estadong tinitirhan dahil sa mataas na antas ng krimen, mataas na rate ng homicide, dami ng pagnanakaw, pinakamasama sa bansa para sa kaligtasan sa kalsada at paghahanda sa emerhensya, ika-2 pinakamasama para sa kaligtasan sa pananalapi, ika-2 pinakamataas para sa mga nasawi, mataas na antas ng kawalan ng trabaho sa itaas 6%, mataas na krimen sa ari-arian tulad ng pagnanakaw at pagnanakaw, at mataas na panganib para sa mga bagyo at iba. Pangnatural na sakuna. Ang Mississippi ay may rate ng pagkamatay ng mga baril na 11.8 at rate ng homicide na 8.2 bawat 100,000 katao. Ang Mississippi ay ika-49 na pinakaligtas, kaya kabilang sa pinakamapanganib na estado sa US noong 2022 na may kabuuang iskor na 32.52. 5. Missouri. Ang Missouri ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estadong tinitirhan dahil sa mataas na rate ng marahas na krimen, mataas na rate ng homicide, dami ng panggagahasa, pinalubha na pag-atake, pagnanakaw ng malalaking sasakyan, pagnanakaw ng sasakyang dimotor, panganib para sa mga buhawi at iba pang natural na sakuna, paghahanda sa emerhensya, kawalan ng insurance mga residenteng nakasiguro, kaligtasan ng tirahan. Ang Missouri ay may ika-2 pinakamataas na rate ng homicide na 9.8 bawat 100,000 katao, at ang rate ng pagkamatay ng mga baril na 18.8 bawat 100,000 katao. Ang Missouri ay ika-43 na pinakaligtas, kaya kabilang sa pinakamapanganib na estado sa US noong 2022 na may kabuuang iskor na 40.25. 6. Arkansas. Ang Arkansas ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estadong tinitirhan dahil sa mataas na dami ng marahas na krimen, dami ng homicide, kaligtasan sa tirahan, kaligtasan sa pananalapi, panganib ng mga buhawi at iba pang natural na sakuna, dami ng mga pag-atake, dami ng insidente ng pananakot at mataas na dami ng baril mga pagkamatay. Ang Arkansas ay mayroong 8.6 na pagpatay at 17.7 na pagkamatay ng baril sa bawat 100,000 katao.
Ang Arkansas ang may ika-negatibo 2 pinakamataas na dami ng panggagahasa sa bansa, na may markang 2.5. Ang Arkansas ay may ika-negatibo 48 na pinakaligtas, kaya kabilang sa pinakamapanganib na estado sa US noong 2022 na may kabuuang iskor na 40.25. 7. Oklahoma. Ang Oklahoma ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estado upang mabuhay dahil sa mataas na dami ng marahas na krimen, dami ng homicide, kabilang sa pinakamataas na dami ng mga panggagahasa, pinalubha na pag-atake, pagnanakaw ng larceny, pagnanakaw ng sasakyan, dami ng mga opisyal ng pagpapatupad sa bawat 100,000 katao, rate ng pagkamatay ng baril, kaligtasan sa lugar ng trabaho, kaligtasan sa pananalapi, paghahanda sa emerhensya, dami ng insurance na walang insurance na mga residente kung saan 14.3% ng mga residente ay walang health insurance. Ang rate ng pagkamatay ng mga baril ng Oklahoma na 19.6 bawat 100,000 katao at ang kabuuang rate ng krimen ay 3,277 bawat 100,000 katao. Ang Oklahoma ay kabilang sa pinakamataas na bilang ng mga panggagahasa. Ang Oklahoma ay may ika-negatibo 45 na pinakaligtas, kaya kabilang sa mga pinakamapanganib na estado sa US noong 2022 na may kabuuang iskor na 30.34. 8. Montana. Ang Montana ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estado upang mabuhay dahil sa mataas na dami ng marahas na krimen, panggagahasa, dami ng pinalubhang pag-atake, pagnanakaw, dami ng mga opisyal ng pagpapatupad sa bawat 100,000 katao, kaligtasan sa tirahan, kaligtasan sa lugar ng trabaho, panganib sa pananalapi, at rate ng pagkamatay ng baril. Ang Montana ay kabilang sa pinakamataas na bilang ng mga panggagahasa sa bansa. Ang Montana ay mayroong 8.9 homicide at 19 na pagkamatay ng baril sa bawat 100,000 tao. Ang Montana ay may ika-negatibo 40 na pinakaligtas, kaya kabilang sa mga pinakamapanganib na estado sa US noong 2022 na may kabuuang iskor na 42.16. Alabama. Ang Alabama ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estado upang mabuhay dahil sa mataas na dami ng mga marahas na krimen, paghahanda sa emerhensya, dami ng mga pag-atake per capita, dami ng mga homicide, dami ng pinalubha na pag-atake, pagnanakaw, pagkamatay ng baril, at pagnanakaw sa pagnanakaw. Ang Alabama ay may ika-7 pinakamataas na rate ng homicide na 8.3 bawat 100,000 tao. Ang Alabama ay may rate ng pagkamatay ng mga baril na 21.4 bawat 100,000 katao. Ang kabuuang rate ng krimen ng Alabama ay 3,185.26 bawat 100,000 tao. Ang Alabama ay may ika-negatibo 46 na pinakaligtas, kaya kabilang sa mga pinakamapanganib na estado sa US noong 2022 na may kabuuang iskor na 37.68. 1-0 Florida. Ang Florida ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estado upang mabuhay dahil sa mataas na dami ng marahas na krimen, dami ng homicide, kaligtasan sa kalsada, paghahanda sa emerhensya, kaligtasan sa lugar ng trabaho, dami ng insurance na hindi nakasiguro 13.2% residente, higit sa 6% nakawalan ng trabaho, pagkamatay ng baril. Ang rate ng pagkamatay ng mga baril sa Florida ay 12.6 bawat 100,000 katao.
Ang Florida ay may ika-negatibo 3 pinakamataas na dami ng mga homicide na may 7 bawat 100,000 katao. Ang Florida ay may ika-negatibo 44 na pinakaligtas, kaya kabilang sa mga pinakamapanganib na estado sa US noong 2022 na may kabuuang iskor na 30.52. 11. Tennessee. Ang Tennessee ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estado upang mabuhay dahil sa mataas na dami nito ng marahas na krimen, dami ng homicide, pagnanakaw, pinalubha na pag-atake, pagnanakaw ng pagnanakaw, at kaligtasan ng tirahan. Ang Tennessee ay mayroong 11.5 na pagpatay sa bawat 100,000 tao at kabilang sa pinakamataas na rate ng homicide sa bansa. Ang rate ng pagkamatay ng mga baril sa Tennessee na 17 bawat 100,000 katao. Ang Tennessee ay may ika-negatibo 41 na pinakaligtas, kaya kabilang sa mga pinakamapanganib na estado sa US noong 2022 na may kabuuang iskor na 41.34. 12. New Mexico. Ang New Mexico ay kabilang sa mga pinakamapanganib na estado upang mabuhay dahil ang mataas na antas ng marahas na krimen, dami ng mga homicide, pinakamataas na dami ng paggagahasa, pagnanakaw, pinalubhang pag-atake, pagnanakaw ng pagnanakaw, pagnanakaw ng sasakyang dimotor, dami ng mga opisyal ng pagpapatupad ng batas sa bawat 100,000 katao, mataas panganib para sa mga wildfire, at iba pang natural na sakuna, at iba pang mga krimen. Ang rate ng pagkamatay ng mga baril sa New Mexico ay 18.2 bawat 100,000 katao. Ang New Mexico ay niraranggo ang ika-negatibo 25 na pinakamapanganib na estado sa US noong 2022 na may kabuuang iskor na 49.72. Ngunit nakalista bilang nangungunang 3 sa loob ng Consumer Affairs na karamihan ay dahil sa homicide, panggagahasa, at pinalubhang halaga ng pag-atake. Ang ligtas na estado ay pinakamahusay para sa mga pamilya. Bagamat napakakomplikado ng desisyon kung saan titira, kung mayroon kang mga anak ay maaaring gusto mong bisitahin ang pagsusuring ito bago magpasya kung saan mo gustong tumawag sa bahay. Ang mga panganib sa krimen at natural na sakuna ay maaaring makaapekto ng husto sa iyong kalidad ng buhay, kaligayahan, mga panganib, o pangkalahatang kaligtasan. Dapat magsikap ang lipunan na labanan ang krimen sa lahat ng dako. Para sa modernong taon ng 2023, kung saan karaniwan ang forensics, GDS, at footage ng kamera, dapat tayong lahat ay maging mas ligtas para dito. Ligtas na sabihin, lahat tayo ay makakagawa ng higit pa upang ibaling ang mga istatistika sa ating pabor sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga kagamitang pangkaligtasan sa ating mga tahanan at sasakyan. Maaari tayong mag-install ng mas ligtas na mga pinto, magpanatili ng mga CU2 at CU detector sa ating mga tahanan, bumili ng mas ligtas na mga kotse, mag-install ng mga kamera, magpanatili ng mga sistema ng seguridad, mag-install ng personalized na GPS tracking sa ating mga sasakyan at telepono, gayon din magpanatili ng insurance sa mga kotse, ari-arian, at tahanan. Ang pinakamalaking pagpipilian na maaari mong gawin ay ang pagpili ng isang ligtas na tirahan. Siguraduhing isaalang-alang kung anong estado ka nakatira at kung anong mga krimen at issue sa kaligtasan ang namamalagi doon ayon sa istatistika. Isaalang-alang ang paglipat sa isang mas ligtas na lugar, ngunit kung hindi ka lilipat, alamin kung ano ang dapat mong tiisin sa iyong estado ng tahanan. Alamin ang mga panganib. Alamin ang mga krimen.
Alamin kung ano ang maaari mong gawin upang mapaunlad ang isang mas ligtas na buhay para sa pamilya at gumawa ng mga aksyon upang mabawasan ang iyong mga panganib. Maaari mong palaging suriin sa iyong mga lokal na realtor upang makakuha ng higit pang impormasyong partikular sa iyong lokal na lugar.